Paano sulit gamitin ang espasyo? Gitna na ng Mayo, abala kami sa pagtatanim. Marami na rin kaming naitanim nitong nakaraang 2 buwan. Narito ang ilang halimbawa. Para ipakita kung paano sila nakakasya, halimbawa, ito ay patatas. Ito ay isa tuldok, 5 metrong, 5 talampakang taniman. Dahil matagal lumago ang patatas, nagtanim ako ng mga nabo bilang pansamantalang pananim sa pagitan. Ngayon, inaani na namin ang huling mga singkamas na itinanim ng maramihan. Ito na ang huling ani namin. Pagkatapos nito, patatas na ang gagamit ng buong espasyo, 4 bawat hanay. Noong nakaraang taon, sa ganong espasyo, nakuha namin ang 13 kilo ng patatas para mabigyan ka ng ideya. At ganun din, hindi na rin magtatagal dito ang spinach. Ang spinach ay kadalasang namumulaklak pagsapit ng unang bahagi ng Hunyo. At sa panahong yon, ganito na din ang mga patatas. Pwede mong pagdikit-dikitin ang tanim basta alam mo paano sila lalaki. Mahalaga ang espasyo sa timing at paglaki ng mga halaman. Ganon din ang nangyari sa pansamantalang tanim na labanos sa pagitan ng mga karot. Kaya maganda ang tubo ng labanos at makikitang malapit silang tumutubo sa karot. Nagka-problema kami sa unang pagtanim ng karot. Hindi man lubos na paupak, pero hindi pantay-pantay ang tubo nila. Mahirap ang tagsibol para sa mga karot dahil maraming slag ang kumakain, kaya nag-second planting kami. At sa pagitan ng dalawang pagtatanim ng carrot, sa tingin ko ay makakaroon kami ng maayos na pagtubo ng carrot. Ito ay halimbawa ng isang problema. Nawala ako ng 3 repolyo at hindi pa rin ako sigurado kung bakit. Sa tingin ko, may kinalaman ito sa klase ng binhi na hindi maganda. Hindi maganda ang binhi. Pero may mga tapula din at kung anong problema ang nangyayari. Binanggit ko lang yon ng pahapyo. May magandang halimbawa ng multi-sowing para madagdagan ang dami ng milalagay mo. Dahil dito, pinagsasama-sama ang ilang maliliit na punla. Gumagamit sa lamang espasyo, alam mo, isang maliit na punla. Kung 1 o 2 sibuyas lang yon, maraming espasyo ang masasayang para sa sibuyas sa matagal na panahon. Pero napupuno nila agad yon, tulad nitong beetroot halimbawa na itinanim din ng maramihan. Kaya iyon ay multi-sown ng huling bahagi ng Pebrero. Ika-10 ng Mayo na, 2 buwan at kalahati na silang tumutubo, malapit na tayong magka-beetroot. Ang multi-sowing ay isang uri ng companion planting, kaya parang may kasamahan. Sa totoo lang, iyon ang companion planting. Hindi ito tungkol sa kung anong gulay ang gusto ng iba. Mas tungkol ito sa pagiging makakalapit at sa mabuting epekto ng pagtutubong makakasama. Alam mo, ang mga halaman, lalo na ang mga punla, ay gusto nilang magkatabi silang kapwa halaman. Dito, makikita mo ang mga magagandang letsugas nito, na sa totoo lang ay hindi ko inilagay ng mastikit gaya ng kaya ko sana, at may dahilan para doon. Tinanggal namin ang panlabas na dahon ng letsugas, kaya bawat pitas ay may dagdag na espasyo. Pagkalipas ng 1 buwan, magagawa mo na lang ito gamit ang daliri. Gagamitin ko ang daliri ko para gumawa ng mababaw na tudling. Pwede ko ring ihulog doon ang buto ng karot. Tutubo ang karot habang naani pa ang letsugas ng 1 buwan, kaya mainam itong paraan para makatipid ng espasyo gamit ang sabayang pagtatanim. Napakaganda ng resulta nito sa parang hindi binubungkal ang lupa. Dahil sa parang ito, hindi mo ginigalaw ang lupa kahit kailan. Handa itong tumanggap ng mga bagong tanim anumang oras. Makikita mo kung gaano kakaunti ang mga damo dito. Hindi na halos kami nag-aalis ng damo. Kapag malinis na ang lupa, panuwin ang iba kong video para sa detalye. Kailangan ng maluwag na espasyo ang pagtatanim na ito. Sa totoo lang, hindi ko pa naisip kung paano magtanim ng iba sa pagitan nito. Hindi magtatagal, magpupuno na ng sweet corn dito. Kalagitnaan na ng Mayo kaya bibilis na paglaki nila. Binibigyan ko sila ng 30 cm pagitan bawat isa dahil baby corn ito. Mas maluwag ang pagitan dahil umaasa akong mas matagal silang mamumungga. Tingnan natin, hindi rin interesado ang badya kainin ito. Sa bawang, gusto kong itanim ito ng pahilera sa taniman. Kaya bukod sa aktual na espasyo sa pagitan ng mga halaman, mahalaga rin kung paano mo sila ihahanay. Ibig sabihin, pwede ulit tayong magtanim sa pagitan. Naisip ko kung ilan ang may alam nito. Ako mismo, halos di rin alam. Isa itong eksperimento, nagtanim ako ng cumin sa gitna ng bawang. Nagawa ko na ito dati. Sa unang taon, lumago ang dahon dahil biennial ito. Sa ikalawang taon, nakakaroon ito ng buto ng cumin na ginagamit na pampalasa. Inilabas ko ito mula sa greenhouse para ipakita sa inyo at magkaroon kayo ng idea. Multi-sown na chard ito. 2 ang nilagay kong buto sa isang sal. Dahil ang chard, tulad ng beetroot, ay nabibigay ng higit sa isang tanim bawat buto. Kaya may mga pagpipilian ka dyan.
Kung gusto kong mapalaki ng malalaking tahon ng Chard, pipiliin ko na lang ang 2 halaman sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga ayaw ko hanggang sa 2 na lang ang matira. Tapos itatanim ko na yon. Pwede mo ring iwanan pa ang iba doon para magka-baby chard ka, halimbawa sa salad. At itanim ng mas siksik. At alam mo, madali mo lang itong gawin. Ito ang chard na hindi masyadong pula kaya kukunin ko. Ito ay halimbawa ng pagtatanim ng chard. Kuha naman kung gamit ang dibber, pero ngayon itatanim ko lang ito sa pagitan ng bawang. May mga ugat ng bawang doon habang ginagawa ko yun. Ayos lang yan. Ang mahalaga, hindi na magtatagal ang bawang dito. Mga 5 linggo na lang, lalo na kung tama ang panangkalawan. At pagkatapos, anihin natin yun. At meron ka ng bagong tanim na lumalaki at ginagamit na ang espasyong nabakante dahil inani na ang bawang. Kaya, mahalaga talaga yan. Alam mo, sa ganitong panahon ng taon, ang espasyo. Sa Mayo, sagad ang liwanag. Gusto nating punuin yan hanggat maaari. Itong maliit na taniman dito, ginagamit ko bilang halimbawa kung saan. Sinisigurado ko na magamit lahat ng espasyo. May 3 cauliflower doon na may sapat na lugar para lumaki. Medyo siksikan ang mga karot pero ayos lang yan. Beetroot, ganun din. Kailangan na ring anihin ang mga ito. Bukas namin sila anihin. Lettuce at mga turnip. Makikita mo liron ang mga turnip na itinanim ng magkakasama. Mga sibuyas na itinanim ng magkakasama, kailangan nang anihin ang spinach at pagkatapos ay mga gisantes sa dulo. At ulit, ang idea sa spinach ay mawawala na ito, sabihin na natin, sa loob ng 4 na linggo. Kaya doon magsisimulang lumago ng husto ang mga gisantes at tuloy-tuloy na lalaki at magagamit ng buo ang espasyo. Dito, meron pa tayong dagdag. Halimbawa ng sibuyas ay iba't ibang uri tulad ng bulb na sibuyas. Kaya magiging 4 ito, sabihin na nating medium size. At alam mo, kung sakaling lahat sila ay tumubo ng maayos, hindi ko ipinagpapalagay na siguradong tutubo ang lahat. Pero maaari tayong magkaroon ng maraming sibuyas dito sa ganitong pagitan. Sa spring onions, iba ang approach ko. At madalas higit pa sa 4 ang nilalagay ko. Dito, halimbawa, makikita mong may 6 o 7 pa rin. At ang ginagawa namin ay kinukuha ang malalaki at inaani para gawing spring onion. Ang ganda. Alam mo, isa ito sa mga paborito kong pagkain sa panahong ito ng taon. Maraming spring onion ang makukuha. Kahit maliit ang lugar, gamit ang parang ito. Nandiyan na sila mula Setyembre. Pwede mo rin gamitin ang kapareong paraan na mas pangmatagalan para sa mga leek. Yan ang mga leek na itinanim ng magkakasama. Itinanim noong 12 ng binabasa ko, 12 ng Abril. Kaya 4 na linggo pa lang ang nakalipas. At maganda ang tubo nila. Ang kailangan natin gawin dito ay panatilihin silang buhay sa pamamagitan ng paglipat sa mas malaking paso. Ilalagay sila sa paso na may compost para manatiling malusog dahil itatanim natin sila pagkatapos ng patatas. Kaya minsan sa mga itinatanim mong punla, inaayos mo kung kailan magiging handa ang espasyo para mailipat mo sila. Pero ang interplanting, alam mo, dito ka talaga makikinabang dahil nagagamit mo agad ang espasyo. Narito ang besyon na may bawang sa pagitan ng mga kamatis. Pero ang mga kamatis nito ay wala pa talagang 2 linggo dito. Bago pa niyan, salad ang itinanim dito, gaya ng nasa kaliwang bahagi ng taniman. Buong taglamig, mga halamang salad lang ang inaani namin sa polytunnel nito. Sa totoo lang, ay kong alisin sila kasi parang naging kaibigan ko na rin. Binubunot namin sila, ikinakala ang compost at nilalagay dito ang kaanting mushroom compost sa ibabaw ng dumi ng kabayo. Ang dumi ng kabayo ay mula sa hotbed na makikita mong maganda. Magandang halo ng compost, sa totoo lang. Hindi naman talaga namin hinahalo ang compost. Inilalagay lang namin ang mushroom compost sa ibabaw. Maganda itong takip na walang damo. Hindi ko napapakinin ang mga kamatis. Normal ko na lang tatanggalin ang side sheets at itatali patas sa tali. Nandiyan na talaga ang bawang sa pagitan ng mga tanim na salad, gaya na nakikita mo sa gilid. At aanihin ito sa loob ng mga 1 buwan. Kaya magkakaroon tayo ng espasyo para lumaki ang mga kamatis. Ang puwan ay mahusay gamitin dahil parang libre ang espasyo. Hindi mo na kailangan dagdagan pa ang lugar. Halos, pareho rin ang mga marigold. Mga panda na French marigold ito. Maliit pa ngayon. Tingnan mo, kinain na yung isa doon. Sa tingin ko, mga woodlice yun. Gustong-gusto ng mga woodlice ang mga ito. Kaya ang ginagawa ko sa mga marigold ay pinalalaki ko muna sa paso para siguradong may ipapalit ako sa mga puwang.
Lagi kong inaasahan na may ilang halaman na mamamatay, kaya lagi akong may ekstrang mga halaman. Sana naririnig mo ako kahit malakas ang ulan. Umuulan na naman dito. At pagkatapos, ang mga marigold ay nagiging napakagandang pantakip sa lupa sa ibabaw ng... Paglaki ng mga kamatis, hindi na nila kailangan ang lupaing espasyo. At para tapusin, may magandang halimbawa dito ng paggamit ng espasyo sa taglamig. Dahil nag-aani kami ng mga gulay na pang-salad sa ilalim yan. Katatanggal ko lang ng mga halaman ngayon sa totoo lang. At lalagyan na yan ng compost. At ipapakita ko siya mamaya sa totoo na. Pero gamit ito para mapalahimunan ng mga punlang ililipat gaya ng kamatis. Pero tingnan mo rin ito. Kaya talagang natutuwa ako dyan. Itong mga ito ay inilagay ko pala mga suwi mula sa mga halamang strawberry sa labas noong Oktubre. Nilagyan ng compost ang kahon ng kabute at dito lang sila buong taglamig. Walang pataba. Kaunting compost lang yan sa loob. Simple lang. Ipinapakita ko lang sa iyo ang huling halimbawa ng espasyo. Kapag may bagong taniman, lalagyan natin ito ng compost. Ganito ang itsura bago lagyan ng compost. Maganda pa rin, pero lalagyan ito ng compost ng mga 3 sentimetro. At may melon, may pepper. Yung mga gilid na taniman, di masyadong nagagamit ang espasyo kasi naubos ang taas. Pero tulad ng melon na tinanim ko dito noong nakarang taon, naging matagumpay naman. Itaas mo sila gamit ang tali at bigyan ng 60 cm o 2 talampakan na pagitan. Sa pagtatanim tuwing tag-init, pati sa kamatis, binigyan ko sila ng tamang espasyo. Nakikita ko sa maraming greenhouse na sobra ang tanim ng tao. Huwag mo yang gawin. Alam ko na mukhang maliit pa sila kapag itinanim mo. Pero kailangan mong isipin na lalaki ito bilang malaking punong kamatis. Sagad na ang pagitan ko rito. Medyo malapit-lapit na ito para sa mga kamatis, para lang alam mo. Siguro ito ang karaniwan. Kung kukunin mo ang average ng lahat ng distansya, mga 60 sentimetro at... Mga halos 2 talampakan lang ang taas na makukuha natin mula sa kanila. Sana nabigyan ko kayo ng ideya.